as you can see, mga kabib, you know, the view is really amazing. You know, worth it siya sa 2 oras na paglalakbay. Talagang parang gusto mo na lang dito ka na lang tumira. So, this is the truth. Ito na po talaga yon. Ngayon, paalis na po kami papunta sa meet-up namin para sa joiners group namin sa mountain climbing. So, ready na po tayo. Tayo na? Ito na nga, paakyat na po tayo. Hindi ko lang ma-front ang aking video kasi madilim pa siya. Pag naka-front o wala kayong makikita. So, paakyat na siya. Paakyat na po. And so, we're here. We are now on the top of the mountain. So, time check. What time is it? 5:01. It's 5:01 a.m. So, talagang pinagpawisan kami ng bonggang-bongga. Bonggang-bongga. But it's worth it. We're here already on the top. So, madilim pa rin siya. Aantayin natin yung sunrise. Perfect. OMG. Wow. So wow. So this is it. Kanina hindi po natin siya makuha ng video kasi madilim pa, pero ito na po siya. Maliwanag na. So kitang-kita mo na yung view. Ayan. Ma-amaze ka talaga pag ikaw pumunta dito sa lugar na to. Ito ko ipababa na. Yung aking paa sumasakit na kasi napaltusan. Sa pag-akyat nyo po sa bundok, may madadaanan po kayo na isang malaking sapa, tapos dadaan kayo sa isang tulay made of bamboo. Hindi pwedeng sabay-sabay kayong dadaan, isa-isa lang. Hi mga babe! So, malapit na kami. Malapit na kami mag-give up. Yes! Finally! Nakarating na rin kami. Nakabalik na kami. Yay! Sa wakas. Grabe. May energy pa. Finally, mga kabib, we made it. Nakabalik din kami after 2 hours na paglalakbay pabalik sa aming destination. Sa wakas. Thank you for watching, and please don't forget to subscribe and click that bell button